all the successful teams we ever seen have three characteristics. They play unselfish, they play together, and they play hard. This is your Ako Bicol Cup 2022 hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List na katabang na kasurug pa. At muli na naman kami magbabalik dito sa loob ng Daraga Covered Court, dito pa rin sa napakagandang munisipyo ng Daraga Albay, kung saan marami sa ating nanonood ngayon. Kumbaga, basketball is not only for grown men like us, but basketball is for everybody. But as we take a look at Noriel Gabion from Malilipot and also Damian Lasco from Tabaco, who among these players will carry their team to achieve victory. Magandang hapon po sa inyong lahat. We welcome you all sa aming live coverage ng Ako Bicol Cup 2022. Ako pa rin po ang inyong makakasama, Coach Kyle Andre Lorejo Marilla, at sa aking tabi ang aking panibagong partner, Coach Ranji Basquinas. Magandang hapon sa iyo, Coach Ranji. Magandang umaga naman, partner. Nagagalak ako na makabalik ulit dito sa broadcast, and very excited to see the teams, especially this Malilipot and Tabaco, Team Tabaco and Malilipot. And right now, puntahan naman natin ang ating third member of our panel na si Carmela Hernandez that will do the courtside reporting. Carmela. So yun na nga, Coach Kyle at Coach Ray, magandang hapon sa inyo dyan. At dapat nating abangan ng aksyon dito sa ating hardcourt sa pagitan ng Team Tabaco versus Malilipot. At mga kasurog, we are live here sa Ako Bicol Party List page at Ako Bicol TV para sa ating live broadcast ng Ako Bicol Cup 2022. Kaya mga kasurog, we encourage you to support us by hitting the like, share button para naman maging updated kayo sa live broadcast at mapanood ang ating live broadcast in different places around the world. Back to the panel. At yun na nga ang ating napakagandang courtside reporter na si Carmela Hernandez. Pero para sa ating games at hand, nasa pangalawang laro na tayo dito sa Sunday's Best and Sunday Special ng Ako Bicol Cup 2022. Magtatapat, first district pa rin, Team Malilipot versus Team Tabaco. Ano ang aasahan natin dito sa matchup na to, Coach? Bago ang lahat, partner, balikan rin natin ang kanilang mga laro. Team Malilipot got their first win against the Team Malinaw with 3 points advantage with 100 to 97. And on the other side naman, Team Tabaco loses to Team Santo Domingo in their first match with 13-point deficit with 90 to 103. And ngayon, pupuntahan naman natin ang key player match-up ng ating labanang Tabaco versus Malilipot. Sino-sino ang mga players na maglalaban dito sa ating game, pangalawang game ng Ako Bicol Cup? So makikita natin dito sa Malilipot, andito si Noriel Gabion, isang guard na scored 27 points, 4 rebounds, 1 assist in their last game against Team Malinaw. And also, andito naman sa Team Tabaco, aabangan natin ito si Damian Lasco, garnering 20 points, 5 rebounds, and 1 assist against Team Santo Domingo. Yes, Santo Domingo. And right now, kasama ng ating courtside reporter na si Carmela, ang ating key player matchup para sa larong ito. Carmela, pakilala mo naman sa amin ang ating matchup. So mga kasurog, kasama na nga natin ang dalawang key player ng both teams. At unahin muna natin ng Team Tabaco. At so yun na nga, ano po bang paghahanda ang gagawin nyo ngayong first quarter? Paghahanda namin ginawa yung sa unang-una sa defense namin. Kailangan namin na pressure kami sa defense. Yung offense namin, inano din namin para makuha namin yung panalo na ito. May gusto po ba kayong batiin? Binabati ko yung family ko sa Pampanga, yung girlfriend ko, si Dayan, yun lang. Thank you at good luck. At next naman dito po sa Team Malilipot. So, ano po ba ang dapat naming abangan sa paglalaro nyo ngayong first quarter? Siguro yung depensa namin, dadagdagan namin yung depensa namin para yung offense madali na lang gawin niya. Gusto nyo po ba i-invite yung mga supporters nyo para manood? Gusto ko pong ibentahin yung mga taga-Malilipot na manonood po sa game namin. Para sa inyo po to. So thank you and good luck. Once again, good luck. So yun na nga, back to the panel.
And thank you very much, Carmela. At natunghayan natin si Damian Lasco and Noriel Gabion. At para sa ating game story sa labanang ito, expect the unexpected. Yes, partner, kasi dalawang magkaibang team, dalawang hindi pa nagtatagpong team, and marami tayong hindi pa alam dito, lalo-lalo sa Tabaco at sa Malinaw. Kaya let us expect the unexpected dito sa game na ito. You're definitely right, Coach Ranji, as we take a look at the team of Malilipot bagging their first win kontra doon sa Team Malinaw, and dito naman sa Tabaco, ang sad story ay nakuha nila yung unang talo nila kontra naman sa Team Santo Domingo. And right now, Coach, what do you think? How can the Team Tabaco bounce back to their bitter loss kontra dun sa Santo Domingo? I think they just need to continue on being aggressive sa paint. Marami silang mga sentro, marami din silang mga guard. They just need to be aggressive sa larong ito. At yun na nga, pagdating naman dito sa Malilipot, how can they sustain their winning streak here sa ating Ako Bicol Cup? So ang pinakamaganda sa Team Malilipot ay mayroon silang chemistry na, kasi sila ay mga players na sabi ko nga kanina, ng DOH, 'di ba? Isang buong team na sila, isang buong unit na sila. So they just need to continue to be consistent with their chemistry, and malayo ang mararating nila. At yun na nga, as siguro inaantay na lang natin ang ating tip-off for this ball game. Pero yun na nga yung sinasabi ni Coach Ranji kanina, this team Malilipot, ang core nila coming from a proud DOH team na naglalaro sa mga commercial leagues. Yes, actually last time nung sa Bolero Cup, na kalaban namin sila and napakalakas. Hindi malalaki na sila, malibibilis na, pero nagtatrapa sila. Meron pa silang sistema, meron silang sistema sa depensa, at also meron din silang sistema sa opensa. Kaya napakahirap nitong talunin ng team na ito. And right now, we are seeing our technical member which is Mr. John Bachelier talking to the bench of Team Malilipot. And again, we are live here inside the Daraga Covered Court, and we welcome you all sa aming live coverage. Napapanood nyo po kami sa aming mga Facebook pages. Unahin natin yan ang Ako Bicol Online TV, at napapanood nyo rin kami sa Ako Bicol Party List at sa page ni Representative Saldico. Again, we are just in our second game sa ating Sunday's Best ng Ako Bicol Cup. Coach Ranji, imbitahan mo sila muna na para patuloy tayong suportahan dito sa ating Ako Bicol Cup. I-invite po namin kayo lahat, lalong-lalo na yung mga nandito sa Daraga. Open po yung court, andito, parami na ng parami ang mga nanonood. Mas maganda, mas marami ang fans, mas puno, mas jam-pack, mas maganda ang laban. As we finally heard the buzzer, so tingnan natin ang kanilang mga starting five. Unahin natin ang Team Tabaco. The starting five for Team Tabaco is Naldoza, Balance, Lasco, Borjal, and King. At syempre, tatapatan naman yan ng Team Malilipot. Sa Malilipot, meron naman tayo andyan si Aquino with na position number 4, Apinado, Milagrosa, Brutas, and Gabion sa uno. So yan na nga ang ating maglalaban-laban as we are nearing to the start of our ball game. Laban ng kulay green. Parang mga candy, yung Yes. favorite colors mo. Favorite colors natin, parang Christmas lang. And Green now and yellow. Team Malilipot with a chance to have the first crack of our ball game. Aquino with a 3, pero mintis lang yon. So here in our early going of our ball game, nakita natin Aquino tumikada agad sa 3. Si Aquino, makita mo, hindi lang yan pang ilalim. Labas din yan, tumitira din yan sa labas, and also makita mo meron din siyang drive, and also magandang kanyang ball handling. Balance underneath is scoring their first field goal para sa Team Tabaco. Team Tabaco is playing inspired right now, lalong-lalo nandyan si Coach Monel Calios, one of the coaches of MPBL.
Aquino, nasa wing with a fake, with a drive. Pero hindi lang nakuha ang puntos doon. Ayan, sinasabi ko sa iyo, partner, kanina, hindi lang niya tumitiraran ng tres, hindi lang niya pumaposte, but also nagda-drive din yan. Lasco with his lefty three-pointer. Wala doon. Gabion on the other side, looking to attack. Binabantayan siya ngayon ni Naldosa. So wing with his short jumper, bitin din yon. At ang bola ay babalik sa mga taga-Tabaco. 3 possessions, all empty trips for Team Malilipot right now. Pero andyan na ang team Malilipot. Gabion with his move there. Napakaganda no, ginawang move ni Gabion noon. And right now, Tabaco scoring their second field goal there. And ayan na si Aquino at susubukang makuha ang kanilang unang puntos dito sa ating ball game. Milagrosa on top. Back to Aquino. With under 10 on the shot clock. Aquino dancing with Lasco. He loses the basketball and it will go sa Team Tabaco. Right now, ano nangyayari ngayon? Medyo sloppy ngayon ang Team Malilipot. Yung Team Malilipot ngayon, nag-experiment pa sila ngayon. Tinitingnan na makikita mo si Aquino. Siya pa nadadala ng bola ngayon. He is playing the point guard in Team Malilipot right now. Balance with attack. Naldosa. Bitin yan. And Gabion stepping on the gas. Gabion. Good side step. Hindi niya lang nakuha and he was asking for a foul. Pero sa kabilang dulo, Lasco. Lasco spinning. 7-minute mark na pero wala pa napapasok ang Malilipot. King to Borjal. Another miss. Naldosa off the glass. And a 6th straight point para dito sa Team Tabaco. So there's a 6-0 run right now for Team Tabaco. A good matchup, Coach. Aquino versus Lasco. Yes, pero ang maganda, ang matchup nila hindi sa loob. Ang matchup nila nasa labas. Kasi naglalaro ng point ito si Aquino. So I guess a bit of factor there kasi inihila mo pataas yung isang big man like Lasco. Yes, Coach. Pinaka-importante yan. Lalo-lalo na kung may shooting ang sa mong player. Pag linabas mo yan, mas mahirap, mas madali yung buhay ng ibang players mo, lalo-lalo yung mga slashers. At mananatili sa Malilipot ang bola with 14 seconds on their shot clock. Gabion dancing with Naldosa. Babangga-banggain niya yan. At finally, the first 2 points for the Team Malilipot. First 2 points for Gabion. It's a very nice bully ball. Nakita niya dun, Coach, yung advantage niya doon. So, can we expect towards the end of this ball game na gagamitin yung advantage nun ni Gabion kontra kay Naldosa? Mahihirapan, pwedeng gamitin niya yon pero hindi mahihirapan siya nun kung always niya gagamitin yun kasi pagdating sa fourth quarter, it will be a different ball game lalo na pagpagod na sila. Aquino kontra kay Lasco. Aquino with a separation. A leaning shot. Wala yon. At sa kabilang dulo, Naldosa with a running start. Sa kabila si Lasco. Lasco nabangga pero merong foul na nakuha kay Apinado. Parang may takip pa rin ang ring ng Team Malilipot kahit nakabutas na ng isa. And this guy right there sa Team Malilipot, Apinado, another role player dito is crashing the board, the hustle plays na nakita natin during his first outing. Yes, ang maganda dito sa kay Apinado hindi lang kahit hindi siya umopensa, maraming ginagawa siya off the ball, maraming ginagawa siya na hindi nakikita sa stats like yung rebounds niya and also yung depensa na napakaganda. Short on sa kanilang 3-point attempt and Gabion. Gabion slicing through the defense and is scoring their second field goal for this game. Gabion has a very nice Euro step there to avoid the defense. And the ball will go now to Team Malilipot with a chance to take the lead or tie. Andiyan na pala si Yasul. As we take a look at si Chris Menges ay
preparing to check in for this ball game. So ang nangyari pala dito, partner, yung import ng Team Tabaco ng injury during the first outing kontra dun sa Santo Domingo, and that is Budal. And right now, according sa report natin, ay na-injure ang kanyang back. And Mahihirapan ng Tabaco dito, lalong-lalo na sa pinaka-important part ng game, lalo sa fourth quarter, kung wala silang go-to guy, lalong-lalo na yung mga imports. so right now, kaya yung naging nangyari doon ay pinalitan nila ang kanilang import with Chris Menges na nandito ngayon sa ating ball game. Another decorated player playing for the Bicol Spicy Oragon doon sa Pilipinas Super League, and right now he is also playing sa MPBL. So definitely a big adjustment, a big factor for the Team Tabaco. Yes, yan ang advantage naman ng Malilipot is meron silang chemistry. Pero itong Tabaco, mga bago yung mga players nila. Yan ang medyo disadvantage nila ngayon na new face, new import. So, bagong adjustments naman. Yes, so Titingnan definitely- natin kung ano ang magagawa nito ni... So definitely, Coach, you are saying this can be a story of team chemistry. Yes, Coach. Lalong-lalo na itong Malilipot, ito yung pinaka best weapon nila. And Lasco attacking underneath with his layup. And Aquino with the ball. Another veteran guy for the team Malilipot. Apinado attacking. At ang bola ay mananatili. And the 42-year-old Tabuso will check in for the ball game for the Team Tabaco. And definitely a factor itong si Tabuso, kahit na a bitter loss yung dun nga sa first game nila, coach, pero nagpakitang gilas ang isang 42 anyos na player. Adding a veteran presence inside. So, importante yan, lalong-lalo na sa Team Tabaco. Menges with his first shot, and that is a miss. And nakita natin Yasol checking in. Ito si Yasol, dating player ko to nung high school. Sa Orosite High School. Gabion attacking. At ayan na, tumatakbo na ang mga nakadilaw. Bongon, stop and pop. Hindi lang yun, nakuha ang basket. A low scoring ball games, coach. Low scoring ball game talaga kasi depensahan talaga ngayon ng laban. Kung mapapansin mo itong Malilipot, they're trying to go inside. Kanina pa sila pasok ng kahit malakas yung depensa sa loob. And right now, pinahinga ng Team Tabaco si Lasco, and the guy defending Aquino right now is Tabuso. Yes, medyo may edad na to, medyo may experience na to, so medyo alam na nito kung paano magdumepensa ng medyo may gulang. And ang bola ay mananatili para sa Malilipot with 14 seconds on their shot clock. Santa Clara, 4-3, wala yan. And Menges securing that rebound. Ang maganda naman dito sa Malilipot, partner, kahit hindi nakakapasok yung mga field goals nila, maraming field goals ang hindi nakakapasok, hindi pa rin sila naiiwan itong mga ng Team Tabaco. And that is because they are defending well. Yes, they are also defending well. And Team Tabaco asking for time. Nakita natin another player na kailangan abangan natin dito sa Team Tabaco, that he checks in, si Jokjok Kunanan. Yes, si Jokjok Kunanan, isang decorated player din dito sa Albay, isang premier player din, lalo galing sa Santo Domingo National High School. Napakagaling niyang batang yan. Yan din yung mga inaabangan ng ating crowd dito ngayon, that high-flying Jokjok Kunanan. The high-flying Jokjok Oo. Morant. Ayun, Jokjok Morant. Jokjok Morant yung sa hair lang. Oo. And definitely a good outing, a good game ang ating kailangan i-expect dito sa ating laban. Team Tabaco right now with only a 1-point lead over dito sa Team Malilipot. And right now nakikita natin, coach, wala masyadong yung momentum pa, wala pa pero right now sino yung
sa tingin mo magdidictate ng pace natin towards the end of our first quarter? Actually, nagdidictate ngayon ng pace is yung depensa ng magkabilang team. Pareho sila nagdidepensa ng maganda, kaya napaka-low scoring ng ball game nila ngayon. Kung sino ang mas mauunang makakahanap ng butas sa mga depensa nila, yun ang mag-aalagwa. At yun na nga ang ating matutunghayan dito as we are nearing to our 4-minute mark here in our ball game. At ang possession ay nasa mga nakadilaw. Tabuso with a good cut. His short stab is good. At yun, nagparamdam na kaagad. Napakasimpleng move. Wala nang- Very experienced move. Very fundamental. Yasol on top kontra kay Kunanan. Yasol for 3. At namintis niya yun. At babalik ang bola para sa mga taga-Tabako. Tabuso driving. Kick out kay Kunanan. Kunanan with his jumper. Mintis din yun. At nasa kabilang dulo. Tatakbo na dyan. At our 2 players are down. I guess and mukhang nagkabulang kanilang paa. Wala bang foul doon? At yun nga ang ating aalamin. Pero parang walang tawag doon, coach. Oo nga, walang tawag, pero kung iisipin, dapat walang tao sa unahan, dapat magiging ano na yun, clear. Pero since wala, let's go on. So right now, with 3 minutes and 25 seconds remaining on our first quarter, 3 lang ang kalamangan ng Team Tabako. Tabuso with a tip. Wala, babalik yan kay Bongon. Bongon, wala pa rin. And Aquino securing that board. Right now, pareho na silang nahihirapan pumasok ng bola. Lalong-lalo na lumalakas na rin yung mga yung depensa nila sa loob. So kailangan lang nila pumasok yung mga outside shooting nila para bumuka yung depensa nila sa loob. And right now, partner, puntahan natin ang ating courtside reporter na si Carmela. Yes, Coach Kyle and Coach Ray, according to Assistant Coach Robert ng Team Tabako, ay very focused sila sa kanilang defense and offense. And dagdag pa niya, being prepared in every game is an advantage for them to win. Kaya naman, work hard and practice lang daw at least 3 times a week ang kanilang ginagawa. High hopes to win today. Back to the panel. Maraming salamat, Carmela. At ngayon ay nasa 2 minutes and 49 seconds na lang tayo. Si Carmela, kinakalimutan ako eh. Ray na daw yung pangalan ko eh. And right now, Team Malilipot asking for a ceasefire. Very dikdikan ang laban natin ngayon with Malilipot trailing by only 3 points, 1 possession ball game. Ang maganda dito, partner, pareho sila. Madami ang veterano sa loob ng team nila. Lalong-lalo na dito yung si Tabuso sa Tabako. He's dictating the pace of the team right now. Sa experience na binibigay niya sa team, maganda yung ikot ng bola dahil sa kanya. Lalong-lalo kita yung kick out niya kanina kay Juk Kunana na hindi lang pumasok. And as we take a look at Coach Monel Calios doing the coaching effort right now for Team Tabako. So, ano yung magiging madadala ng isang Monel Calios dito sa koponan ng Team Tabako? Unang-una, they will play as inspired ball game because unang-una decorated yung coach nila, isang MPBL coach, and also they will be playing a lot of composure. Oo, kasi sanay na yan sa mga ganitong laban. At Carrion nasa loob na rin pero naagawan ni Tabuso. Belangel nag-iisa. Nakita natin yung steal doon ni Tabuso. Ang maganda kay Tabuso, na-steal niya, hindi na siya nag-dribble, tiningnan niya lang, sa unahan, pinasa agad. This is a very good... And ayan na, Kunanan. Mabibitawan yung bola doon. Ano ang nangyari dito? What happened There's a there? stoppage in the ball game. I guess that is out of bounds. So mapupunta ang bola sa Team Malilipot. Ito dati magkakampi ito, si Kunanan at si Carrion. Dating mga point guard to dun sa Santo Domingo.
Lasco will check back in for Belangel. Gabion right now will shoot 2 free throws and hopefully maibaba ang Kalamangan sa 3. Right now, Gabion is the one who's the only spark here in Team Malilipot. Kailangan na bang mag-take over dito ni Gabion sa early going of our game? Actually, siya lang ang nakikita natin na lumalaban as of now. So, ipagpatuloy niya lang yan. Baka mamaya mahawa na rin yung mga kampi niya. You definitely need a guy to spark your offense. Kunanan for a 3, short yun. At ang rebound makukuha ni Santa Clara. Gabion kontra kay Tabuso. Nice pass to Carion at hindi niya nakuha yung tirang yon. Pero we will have the chance to take 2 free throws para matapisan pa ang Kalamangan ng Team Tabaco with under 2 minutes to go sa ating first quarter. Ito naman ang magandang hugot ng Malilipot. Magandang hugot ito si Carion to give more speed dito sa Team Malilipot. Papantay nila yung speed ni Jok na nandito. Another feisty guard, Yes, Carion, napakakulit na gwardiya. from a proud native of Victory Village. O yung mga taga-victory dyan. Tabuso directing traffic. Menges on the middle fades away. Menges, wala pa rin na ibubuslo. Another steal for Tabuso. Uy! Oh! Mapabandang tira with a trick shot there pero hindi niya na-convert. At Tabuso yung nahabol si Gabion. Gabion! Sobra lang yun. Ito yung move ni Tabuso kanina. Parang medyo classic move. Kunanan! With a double clutch there pero hindi niya na-convert yun. Carion on the other side. He steps on the gas. Carion zigzagging his way. And right now, this two team cannot via shot. Lasco. Iba rin talaga pag meron kang Minges sa loob. Napakahaba nito. Kahit hindi na tumalon, nahihirapan itong pumasok si Aquino, lalo-lalo pag nandito si Minges sa gitna. Kahit hindi siya pumupuntos right now, napakalaki ng tulong niya sa depensa. Gabion with a step back. At ang rebound ay mapupunta na naman kay Tabuso. Lasco kontra kay Carion. Tabuso, siya ngayon ang nagtitimon ng Team Tabaco. Open 3 for Menges. And Menges right now are not converting his shots. Santa Clara. Santa Clara looking to attack. Gabion, the short corner. Good find kay Aquino with the basket. May kasama pang foul. Yan ang maganda. Dapat ang ginagawa ni Gabion ngayon, ini-involve niya ang mga teammates niya. He needs to find the rhythm of all his teammates. And yun na nga ang ginagawa ni Carion, dishing that pass to Aquino. And right now, wala pa tayo sa 20-point mark or even 15-point mark ng ating game. Oo nga, napakababa ng scoring. Pero makikita natin dito na mamaya, napakaganda rin ng end dito kasi hindi nagkakalayo ang dalawang team. Under 10 seconds to go. Minges. That was Bongon who misses the 3-point shot. At babalik pa ang bola sa Team Malilipot with 3.3 seconds remaining on our first frame. Talking about the effort that you can see on Tabuso, napakasipag nitong mamang to. Matanda na, 42 years old pero dagdadahib pa sa bola. Carion missing the Hail Mary shot. At sa ating pagtatapos ng ating unang yugto ng labanang Team Tabaco at Team Malilipot, ang ating score 12-14. Magbabalik po kami para sa ating second quarter of action. Ito po ang Ako Bicol Cup 2022. Ako, Bicol Cup, ito ay atin. Sa court, ipakita ang iyong galing.
mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya, o kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal na hahanapan lang kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal. At tayo ay nagbabalik dito sa Daraga Covered Court para sa labanang Team Malilipot kontra sa Team Tabaco, with Tabaco leading by only 2 points. Ako pa rin po ang kasama nyo, Coach Kyle Marilla, kasama si Coach Ranji Masquinas. Gabion scoring 8 points, 4 rebounds and 1 assist right now. Siya ang talagang nagtitimon ngayon at nagdadala sa team ng Malilipot. Carrion kontra kay Tabuso. Carrion with a stop. Bonto underneath. Another shot. And Lasco grabbing that ball. At meron tayong foul kay Carrion doon. Ang napapansin ko din sa dalawang team na ito, partner, is lalong pinapasok nila, pinipili talaga nila ang bola sa loob. Wherein hindi sila nagtatry ng mga 3-point shots. So walang mangyayari. But talagang ang depensa maiipon sa loob. Lasco missing his short stop there. Kunanan with another chance. Jumper. And Kunanan missing his third shot there at medyo nagkabanggaan doon. Gabion kontra kay Tabuso at bagsak doon si Tabuso. And that's a good duty foul for Tabuso. Tabuso talagang binibigay niya yung katawan niya kahit matanda na, 'di ba? Binibigay pa rin yung katawan niya. Pero ipapahinga muna siya dito. Balance checking in for Tabuso and Borjal. Papahinga muna si Chris Menges. Borjal, another big man, napakahaba. Linabas si Menges, pinalit, isa rin mahaba. As What happened? what happened there? May tables concern. Okay, back to our action. Right now, Team Malilipot trailing by 4. Gabion dancing with Borjal. Bonto. Tutulong doon si Borjal. Good help defense para kay Borjal. And now they are running. Lasco. Nice dish out pass to Gaza. Right now, partner, mas nakikita natin yung chemistry ng Tabaco right now. Sinasabi natin na yung Malilipot yung mas malaki yung chemistry dito sa game na ito, pero mas pinapakita ngayon ng Tabaco yung chemistry nila. Kunanan saving that ball. But Gaza converting. And right now, Coach Ranjit, this is a 6-point run, 6-0 run made by Team Tabaco. Also, yung sinasabi ko kanina before the game, yung aggressiveness and also yung effort nila para sa mga loose balls, yun yung nagpaparan sa kanila right now. And Gabion was fouled in that last sequence and he will troop to the line for 3 shots. Coach, napapansin ko din, Team Malilipot is doing a lot of isolation plays. Yes, yan ang medyo naiiba doon sa ginagawa nila last time na meron silang chemistry. Ngayon, nag-one-on-one sila laban yung mga depensa ng Team Tabaco. And right now, Gabion looking to trim this lead para makabalik sa ating labanan. Again, you are watching Ako Bicol Cup 2022, hatid sa inyo ni Kong Saldico at ng Ako Bicol Party List. Mapansin mo yung Malilipot, palit lang sila ngayon ng palit. Tinitingnan nila kung sino ang pwedeng mag-click, sino ang pwedeng magkaroon ng mag-gel sa loob. And the coach of Malilipot might want to get yung magic bunot.
From the bench, Gabion to Yasol. Yasol hinahabol ni Balance. Pero Yasol scoring his first 2 points sa ating ball game. Yan, at least 3 na lang. Konti na lang na effort. Cunanan with his jumper. Another miss for Team Tabaco. And right now, Team Malilipot is running. Yasol with a fake, with a drive. Pero ang bola ay mananatili sa mga taga Malilipot with 13 on their shot clock. Chris Menges will check back in, replacing Lasco. I think the best thing na dapat gawin ngayon ng Malilipot is to run, and run. Hindi sila makapasok sa mga half-court sets nila, dalhin na lang nila sa fast break. Kasi mabibilis din naman yung mga guards nila. Yasol missing his 3-point shot, and we have a foul here. Yan ang magandang dapat gawin ngayon ng Malilipot is to try and take the shot from the 3-point area. Pag pumasok yung mga yan, luluwag ang depensa sa loob. And the ageless Tabuso checks back in, replacing Jokjok Cunanan. Oo, nagpahinga lang ng konti. Ngayon, another stint for him inside. Balance to Tabuso for 3. Menges is there for the rebound, at Yasol tatakbo sa kabilang dulo. Hindi lang nakuha ang kanyang scoop layup. That's what I'm telling you, partner. Kailangan lang niya tumakbo kasi this is early offense. Ito yung magbibigay sa kanila ng spark to have a run. Bitare with the block, pero nakuha nila si Menges. And Menges right now cannot via shot, coach. And Tabuso hitting his first 3-pointer here in our ball game. Again, when all else fails, Tabuso Will save the will day. save the day. At yun, nakapulot na naman siya ng steal doon sa Team Malilipot. Milagrosa. So there's a reason na kahit 42 years old, andyan pa yan sa loob. The ageless. The ageless one. Parang asitaw laba lang. And Tabuso with another 3. Back irons that one. And Apinado for a big rebound there kontra kila Menges. And Aquino stepping on the gas. Pasa kay Yasol. Yasol with a sidestep. At nakapulot siya ng foul doon kay Tabuso. Muntikan pa magkaroon ng offensive foul doon. Tabuso sacrificing his body right there. But right now, Tabuso with his 3rd personal foul. At papalitan na nga siya dyan ni Cunanan. Again, the Tabaco needs to put up a little bit of speed inside para matapatan tong takbuhan na ginagawa ng Malilipot. Yasol has the chance to trim this lead down to at least 4 points. Yasol, napakabata pa nito, kakagraduate lang nito. Yun na nga yung pinag-uusapan din namin kanina ni Coach Reynel. The experience that you will get playing to this very experienced guards, yung mga very decorated players. Yes, kahit mga bata pa yung mga yan, sanay na yan makipagbakbakan, lalo na sa mga palaro dito ng mga schools. And Berhal with his hook shot there kontra kay Milagrosa with under 6 minutes here in our first half. Gabion spinning around. Aquino kontra kay Gasa at mabibitawan niyang bola. Pero mananatili sa kanilang possession with 9 seconds on their shot clock. Lasco will check in for Gaza. This team Malilipot just need to fasten the pace by lessen the touches of every player. Gabion for 3. At natapyasan na nilang Kalamangan down to only 3-point lead for the Team Tabaco. Biglang nagsona ngayon yung Malilipot.
Balanse. Nakuha yung balanse niya para sa putback na yon. Yan ang problema sa zona kasi yung mga weak side na offensive rebound, siya ang pinaka-weakness ng 2-3 zone. Gabion for another 3. Same spot but different result. Wala pa rin talaga pumapasok sa mga outside shots nitong malilipot. Lasco for his own 3 points para kay Lasco. Kabaliktaran naman sa kabila, sa Tabako. Napakarami na naipapasok nilang 3 points kanina pa. And we have a foul called there. And Don't look now, partner, pero lumulobo na yung kalamangan. 8 na. Nagkakalituan ngayon yung mga referee kung sino ang nag-foul. and they are huddling up to confirm the call. So Kunanan was called for a foul there. Gabion kontra kay Balance to Aquino kontra kay Lasco. Aquino drives. Wala pa rin yung mga drive ni Aquino. Kanina pa siya inaabangan sa loob. Menges napulot ang bola doon. Scoring is another 2 points. And now, ito naman na Team Tabaco ang tumatakbo sa fast break. And don't look now, partner. 10 na ang lamang agad. And this is the biggest lead here in our ball game. 10-point lead for the Team Tabaco. Yasol with a Nice good cut. backdoor cut With right there a by good Yasol. slicing through the defense Yes. is Yasol. Right now, partner, hindi lang si Gabion. Meron ng isa pang spark na nagpapakita ngayon sa Malilipot. And right now, Yasol is delivering. Stepping up in this ball game. Menges with a good cut there. Wala silang magawa sa size ni Menges doon. And pag binigay mo na sa batang to dito sa loob. And we have a timeout here. So, timeout ngayon yung team Malilipot. Running score, nagkaroon ng nagkaroon ng run bigla yung yung Tabaco ngayon, so nagkaroon it's all of a sudden it's already 10-point lead. So we have here a warning for technical. Mukhang matatawagan ng warning doon si Chris Menges for second motion. The coach of Malilipot going to the referees clarifying kung ano ang ano yung tinawag doon. At as we take a look at Sir Erwin Mapula, our technical head here for the SBP, They're talking to each other right now. Tine-check nila kung ano ba talaga ang nangyari. but we are in the 3 minutes and 18 seconds here in our first half with Team Tabaco leading with 10 points kontra dito sa Team Malilipot. Trinay ng Malilipot kanina magkaroon ng mini run by going to the fast break, by relying on their speed. Pero kinontra naman agad ito ng Team Tabaco by also relying on their speed. Tinapatan nila ito nung pinasok si Jokjo Kunanan. Ngayon pati yung matatangkad nila, yung malalaki nila na tumatakbo na rin. And as we take a look at our fans here inside the Daraga covered court, Ito yung mga paborito ni partner. Yung mga fans.
Napakaganda ng mga fans dito sa Daraga. So, right now, mayroon tayong call doon and sportsman-like behavior was called on Chris Menges. So again, yung mga ganitong mga altercation, coach, definitely a factor, okay, a game changer sa mga na-witness natin ng mga laro. Yes, kasi napakalaking pamatay ng momentum ito, lalo-lalo na kung nagra-run kayo. Tapos biglang mapupuntusan lang kayo ng free throws and then plus ball possession. Napakalaking advantage yan. And also mahigpit na rin ngayon yung mga officials, lalong-lalo na sa mga ganyan-ganyan, mga unsportsmanlike fouls, lalong-lalo na sa mga nangyari sa NCAA last time. And magbabalik po kami sa Ako Bicol Cup 2022. Ako, Bicol Cup, ito ay ating sa court ipakita ang iyong galing. Ako, Bicol Cup, ito ay ating, ito ay ating. Whoa, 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 ito ay ating. Mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya. O kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal na hahanapan ng kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Kanako Bicol, Tabang ora mismo. Hatod sa ito Kanako Bicol Party List, asin kan Action Cost Center ni Congressman Saldi Co. Problemang legal, itabang legal. Nakiuman ako sa imo. Ara mo may akong anak kitagrelasyon ka. Ara mo palang kay Vicky, humanda ka Vicky sako. Tababang ulo katudurugin kita. Lahat po ng sinabi nila, walang katotohanan. Wala naman sila doon nang pumupunta sa bahay namin ang magulang niya. Kung dili sa maskara, wala kitisyon di. Nampagitan na sa amon, mga sabiyo to na sana. Kung di sana nagadag sa akin, wala man ako sa iya magad sa pinto. Ako, Bicol Cup, ito ay ating sa court ipakita ang iyong galing. Ako, Bicol Cup, ito ay ating, ito ay ating. Whoa, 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 ito ay ating. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Simulan na ang laro, palakasin tuhod at braso, bilisan ang takbo, huwag na huwag susuko. Alis lang madapa, basta tayo agad, tuloy lang, sige lang. Habulin ang pangarap, ipasang bola ng pag-asa, kasama tropa at barkada. Masarap ang panalo pagsama-sama tayo, kaya tara na, game na. Ako Bicol Cup, ito ay atin, sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin, ito ay atin. Oh, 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 Basta't mulis ng Bicolano, kahit saan mo idayo, nag-uumapaw ang kinaming talento, objeto, manalo at magsaya. Kasama pa ang astig na tropa, papakita buong pero sa lahat kami ay sama-sama. Tagaktak ng pawis, di namin alintana masasaktan, maganda pa pangako ay tatayo. Walang uuwi na kayo ko, lamat may katay, sa bolang binigay, hindi na naging batang pasaway. Dahil sa larong ito, pangarap sinimulan ako, Bicol Cup, di ka atrasa sa basketbulan. Maraming natutunan, pagkakaibigan, disiplina ang gabay, sa hamon ng court, puso'y naging matibay, lakas at galing lahat ibinigay. Terminado puro bless, huwag lang sumaglay, simula pa kay bata basketball na ang laro, kahit na minsan wala namang grupayo. Salamat na kilala, drama ko ang snow, malinis na laro, binigay sa publiko, paglabas sa court, pwedeng maging amigo, walang tatalo sa disiplinado, lahat kami ay sumasaludo. Siya ako, ikaw, tayo ay Bicolano, dito pa lang, panalo na tayo, isigaw natin. Ako Bicol, isigaw natin. Ako Bicol. Ako Bicol Cup, ito ay atin, sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin, ito ay atin. Whoa, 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 whoa. Ako Bicol Cup, ito ay atin, ako Bicol Cup, ito ay atin, ito ay atin. Ako Bicol Cup, ito ay atin, sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin, ito ay atin. Whoa, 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 ito ay atin. Mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya, o kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal na hahanapan ng kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Kanako Bicol, Tabang ora mismo. Hatod sa ito Kanako Bicol Party List, asin kan Action Cost Center ni Congressman Saldico. Problemang legal, itabang legal. Natiuran ako sa imo! Aram mo may akong anak kitag relasyon ka! Aram ko lang kay Vicky, humanda ka Vicky sa ko.
Tababangon o katudurugin kita. Lahat po ng sinabi nila walang katotohanan. Wala naman sila doon nang pumupunta sa bahay namin ang magulang niya. Kung dili sa maskara, wala petisyon di. Napangitan na sa amon, mga sadiyo to sana. Kung di sana nagadan sa akin, wala man ako sa iya magad sa pinto. Ako Bicol Cat, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cat, ito ay atin. Ito ay atin. Wow, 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 wow. Ito ay atin. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda. And we are back sa ating ball game, labanan ng Team Tabaco kontra kay sa Team Malilipot. And right now, Team Tabaco with the lead but only 10 points. Yes, because of the defense din na pinapakita nitong Malilipot right now. Ito, pumasok na si Lasco. Sa corner, short yun. At ang rebound ay napulot ni Carion. Aquino looking to attack pero nag-pullback siya. Itong Team Malilipot, they're looking to push the pace, push the tempo, pero hindi nila magawa-gawa kanina pa. And it's because siguro din sa transition defense ng ginagawa ng Team Tabaco. Napakabilis ng ano nila, ng pagbaba nila ng sa depensa. Kaya nahihirapan din itong Malilipot na i-push yung tempo nila. At ang bola ay mananatili sa Tabaco with 19 seconds on their shot clock. Lasco. At na-foul siya doon ni Aldrin Milagrosa. And he will troop to the line for 2 free throws. Napakasimpleng move lang na shot fake and one dribble plus a jump shot, and now they're fishing for a foul na nakuha niya kay Milagrosa. Santa Clara checking in for Gabion with 2 minutes and 25 seconds remaining for our first half. Makikita mo, partner, ang composition nitong Team Tabaco, napakalaki ng front court nila. Mahaba at mabibilis. Tapos may dalawang guard sila na mabilis. Kaya nahihirapan tong si Aquino na ipasok ang bola kahit nangangalabaw na siya sa loob kasi may mga nakapayong sa kanyang malalaki. And Apinado. And what happened there? This game is starting to get physical. So, yun nga yung sinasabi ko din, Coach, na the referees must step up para makontrol ang physicality nitong game. Yes, definitely yung referee napakalaki ng gagampanan niya na role, lalo na para sa physicality. Kasi ayaw naman natin mangyari yung mga lately, maraming na nangyari ngayon ng mga issues sa sa game, lalo na sa NCAA. Untowards incident na ayaw nating mangyari dito, especially this is for all the Bicolano. Especially this is an amateur league. Ayaw naman natin sirain ang mga careers nitong mga players na ito. Santa Clara kontra kay Bongon. Santa Clara 4-3. At ang rebound ay makukuha ni Apinado. Pero nabitawan niya doon. And we have a foul here. They should take a look at the actions inside. Maraming kiskisa na nangyayari.
And definitely, and nakikita natin, Lasco is down on the floor. Partner, ang mga referees talaga, sulat sa sinasabi mo kanina, na ang mga referees talaga, they should step up. Lalo na kasi sila yung mag-i-influence or magdi-dictate sa takbo ng laro. Lalong-lalo na sa physicality, sa fouls, manipis ba yung foul, makapal ba yung foul, para maiwasan yung mga insidente yan. And Lasco hitting his first free throw. At 15 na ang kalamangan ng Team Tabaco with under 2 minutes to play for our second quarter. Kailangan makagawa ng paraan dito yung malilipot. Unti-unti na silang nababaon dito. And now, biglang nagpalit ng depensa itong Tabaco. Bigla silang nagman-to-man. Pressure defense on full court. Apinado slicing through, naiwanan niya dun si King. And then, biglang nakakuha ng opportunity si Apinado na isalaksak yun sa loob because of the man-to-man defense. Yasol. Naldosa open for the jumper and he makes it. Still, Tabaco hitting those threes. Ito yung medyo lamang nitong Tabaco sa malilipot kasi pumapasok yung mga outside shots nila as compared dito sa malilipot. And Carrion recovering the ball. Yasol attacking. Dipsidu, hindi niya lang na-convert yun pero mababalik ang bola sa mga taga malilipot. Carrion lilipad. And Yasol skying high to grab that ball. Pero sa kabilang dako tatakbo si Yasol. Yasol nalunod doon sa loob. Napakalaki ng depensa na nasa harap niya. And we are under minute to go for our first half. So biglang nag-switch sa half court man-to-man itong Tabaco right now. Because na-scorean sila ni Apinado kanina. Carrion sa corner. Kontra kay at natawagan siya ng foul doon. Borjal will check back in for our ball game, replacing King for the Team Tabaco. Carrion and Yasol should continue to attack the basket right now kasi kahit maliliit tong mga to, malalakas ang loob and sila ang magiging spark nitong Team Malilipot kasi they have the energy. And Carrion looking to trim the lead. Ngayon lumulobo na ang kalamangan. This is already an 18-point lead for the Team Tabaco. Kailangan lang nito na kailangan magawan agad ng paraan ito ng team Malilipot. And we have a timeout here for the Team Tabaco with 21.9 seconds remaining for our first half. And right now, Team Tabaco is sitting on a comfortable lead with 16 big points. Yan ang problema kung kapag nakakalamang ka ng marami, magkakaroon ka ng magkakumpiyansa ka. Ang problema kung nag-overcompliance ka din naman. So dapat wag silang magkukumpiyansa ng wag silang kalmahan lang nila. Okay. So para hindi makahabol yung malilipot. And yun na nga din ang susubukan ng Team Malilipot to crawl back again to this ball game, and a very manageable lead. Coach Ranji going into the third quarter, only a 6-point lead. Yes, and ngayon lang na second quarter lang umalagwa itong Tabaco because of the adjustments na ginawa ng kanilang team. And ang bola ay nasa Team Tabaco with 21.9 seconds to play for our first half, and Tabaco might take the last shot of this first half. Bongon sa corner, he cannot get the bounce. Apinado, kabilang dulo, tatakbo Santa Clara
with a layup. Carrion, nagpasabit na lang doon. Take a look at that speed na kayang gawin ng Malilipot. Kailangan lang nilang mag-capitalize dito sa kung ano ang strength nila. And dahan-dahan nilang habulin itong lamang na binild ng Tabaco. And Carrion will shoot 2 free throws and looking to trim this lead down to 14. Missed the first shot. Sayang, dapat hindi yan ang pinaka best way para makahabol kasi naka-stop yung clock right now. And wala kang depensa. But he makes sure that the last throw will drop. And Bongon for 3. Muntik pa yon. Muntik pa yon. And that's the end of our first half of action. Ang ating score, 44 para sa Tabaco, 29 naman para sa Malilipot. Magbabalik po kami para sa aming halftime analysis. Ito po ang Ako Bicol Cup 2022. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Whoa, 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 whoa. Ito ay atin. Mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya. O kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal. Nahahanapan ng kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Kanako Bicol. Tabang ora mismo. Hatod sa ito Kanako Bicol Party List. Asin kan Action Cost Center ni Congressman Saldico. Problemang legal, itabang legal. Natiwaran ako sa imo. Aram mo may akong anak kinagrelasyon ka. Aram mo ko lang kay Vicky, humanda ka Vicky sako. Tababang no katutulugin kita. Lahat po ng sinabi nila, walang katotohanan. Wala naman sila doon nang pumupunta sa bahay namin ang magulang niya. Kung di sa Baskaran, wala kitisyon di. Nampagitan na sa amon, mga sabiyo ito na sana. Kung di sana nagadan sa akin, kunay man ako sa iya magad sa pinto. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Whoa, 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 whoa. Ito ay atin. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong.
ay nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maasa. And we are back sa ating halftime analysis dito sa ating labanang Team Tabaco kontra sa Team Malilipot. And right now, Team Tabaco sitting in a comfortable lead with 15 big points. Coach Ranji, ano yung natunghayan natin during that first half? Yung Team Tabaco, mas mapasok yung mga outside shooting nila wherein yun ang dahilan kung bakit nag-open yung depensa sa loob. So, mas maganda yung ikot ng bola nila since mapasok yung ano nila. Yun yung lamang lang nila sa Malilipot right now. And right now, tingnan naman natin ang ating mga scoring leaders at the end of the first half. So Team Tabaco, si Lasco with 15 points, 2 rebounds and 1 assist. Si Tabuzo with 5 points, 1 rebound and 1 steal. Naldoza with 6 points, 0 rebound and 1 assist. Samantala sa kabila naman, sa Team Malilipot, Gabion with 14 points, 8 rebounds and 3 assists. Sul with 6 points, 1 rebound and 0 assist. Aquino 3 points and 5 rebounds. And yun na nga, and Team Malilipot right now will try their best to come back here in our ball game with them trailing by 15 points. Aquino, one of the notable players na dapat dapat inaasahan itong Team Malilipot is only limited to 3 points, partner. So definitely the defense of Tabaco towards Aquino and Conanan to Tabuso with another 2 points there for the Team Tabaco. That's a good 3-on-1 fast break. Wala nang bumaba galing sa Team Malilipot. Gabion kontra kay Conanan. Again, itong Team Malilipot na they are falling in love with their one-on-one plays right now. Pero in that occasion, nakita natin yung kick out ni Aquino penetrating in the middle and kicking out to Carion, and Carion rewards him with the 3 points. At least nakaisa na silang punto sa labas ngayon. Sana magtuloy-tuloy na and this will be a good sign for the Team Malilipot. Aquino kontra kay Menges. This is a good pressure defense from Menges to Aquino. Santa Clara to Bongo with a little bit of crossover there. Pero he turns it over to Balance. Balance at hinabol yun ni Carion with a chase down. And sabi ni Carion, no, not in my house. Carion not giving up on the play right there. So napakaganda ng pinakita niya doon and this will spark the defense of the Team Malilipot to get back into the game. Ganda nung chase down doon ni Carion. Cunanan kontra kay Gabion with a screen for Tabuso. Cunanan, kick out kay Bongon sa corner. At hindi nila makukuha ang puntos doon. Gabion will step on the gas. Gabion. Stop and pop. Wala lang yon. Again, Carion not giving up on the play right there. So, kahit nasa kamay na ng Team Tabaco kanina, natapik niya pa yung bola palabas. That play is very important para hindi maka-fast break yung kalaban. At ipapahinga muna ng Team Tabaco si Bongon. Tabuso with the basketball. Asking for a pick para kay Menges. Etong Team Tabaco talagang they are leaning into Tabuso right now. Talagang siya ang pinapagdesisyon nila ngayon sa loob ng court. Para kang merong coach na nasa loob ng court ngayon. And we have a foul there called on Aquino. Lasco kontra kay Santa Clara. Good defense so far for Santa Clara. Cunanan. At nag-foul pa siya doon.
And now, both teams are all pareho silang they're falling in love with one-on-one offense right now. At ngayon, puntahan natin ang ating courtside reporter para sa kanyang ulat, Carmela. Sabi nga ni Coach Nong Ampi ng Team Malilipot, medyo mahirap itong labanan para sa kanila. At nagkakaproblema sila dito sa kanilang defense, but still, they just want to play clean, kaya stick to the plan pa rin daw sila and willing to give their best para makamit nila ang kanilang pangalawang panalo. Back to you, Coach Carl and Coach Ranji. At yun na nga din ang ating titingnan dito kung talaga bang matutuloy-tuloy na nila ito. Ang sweet naman nun, Carmela. At least nila. Yehey! Gabion. Aquino being hounded by Tabuso. Tabuso. There, napakasipag nito. And Kunanan dishing in for balance. Alam mo ang importansya nito ni Tabuso sa team ng Tabaco, partner, is yung may inspire sa kanya mga teammate niya kasi napakasipag nitong player na to na he is a veteran and he is still setting the tone on defense sa kanyang mga ka-teammates. Setting an example, kumbaga. And a good rebound there for Santa Clara. Is looking to attack. Pero mababalik na naman yan sa kamay ni Tabuso. Kunanan, lilipad. Right now, itong Team Malilipot, hindi na nila alam kung ano yung identity nila as a team. They are relying more on one-on-one plays right now. Napakatagal ng bola sa isang tao. Pero ang bola ay mananatili sa Malilipot with only 10 seconds on their shot clock. Again, yung sinasabi natin kanina, partner, na chemistry ng Team Malilipot, hindi natin nakikita yun ngayon. Gabion kontra kay Kunanan with 7 on their clock. Gabion for 3. Way off. Napakahirap talagang i-shoot yung mga gano'n na tira kasi it's off the dribble. Mas maganda pa rin na yung mga bola, yung mga tira mo is galing from yung mga rhythm shots, kumbaga. Yung galing sa mga pasa. Yung set ka na, nakaset ka na. Menges with a jumper. And Aquino looking to push the ball for the Team Malilipot. Aquino for 3. Hindi pa rin nila talagang mabutas mula sa 3-point country. Again, kung sinong nakakakuha ng bola, ididribble niya and siya nang titira. Yan ang nagiging problema ng Malilipot ngayon. Again, sinabi ko kanina, yung team chemistry nila, yun ang hindi natin nakikita ngayon. Nagkakanya-kanya sila as of now. Pero ang bola ay magpupunta ngayon sa mga nakadilaw. Ipinasok na si Yasul, the second leading scorer for the Team Malilipot. Tabuso sa corner. At ang bola ngayon ay itutulak ni Yasol with Gabion. Traveling call there for Gabion. Another turnover para sa Malilipot. Again, naaabangan na sila ng Tabaco. Alam na nila ng Tabaco kung saan sila pupunta. Kaya right now, mahirap yung one-on-one plays nila kasi alam na ng Tabaco ang atake nila. And Lasco, a crossover there kontra kay Pinado. Lasco for 3. Another 3-point basket made by the Team Tabaco at mababalik pa sa kanila ang bola, and right now Malilipot playing sloppy basketball. And wala na yung composure ng Malilipot right now. Dahil yan sa mga nasimulan nilang turnovers kanina, napakahirap ng basketball sa kanila right now. And right now, Team Malilipot calling for time. We are nearing to our 5-minute mark sa ating third quarter at mamaya matutunghayan din natin ang ating main game, which is the Battle of Santo Domingo versus
Santo Domingo versus Bakakay. And again, you can watch us live dito sa aming mga pages, Ako Bicol Online TV, Ako Bicol Party List, and sa page ni Representative Saldico. And we would like to invite you all dito sa ating covered court sa Daraga, kung saan we have a capacity crowd here, at mamaya sigurado the crowd will keep on piling up at mapupuno na naman tayo dito sa ating covered court. Again, this is Sunday right now, partner. So, marami walang trabaho ngayon. So, it's a family day. So, this is a great bonding for the family na manood ng basketball together with their kids. Yes. And as we take a look at our crowd enjoying this ball game, but alam mo, partner, gustong-gusto ko talagang mata nitong cameraman natin. Oo. May mata talaga, may scout, magaling to mag-scout. Let's give it to him. But right now, kung nag-i-enjoy ang crowd, mas nag-i-enjoy ang Team Tabaco with this 22 big points. Uuwi sila sa Tabaco with a smile. But the window is still wide open for this Team Malilipot. Pero kung gusto nila na makabukas ulit talaga ang bintana, anong kailangan nilang gawin? Meron pang pag-asa itong Malilipot kasi third quarter pa lang, it's just a 4-minute mark of third quarter. So meron pa silang panahon para mag-adjust. They just need to stick on their chemistry. Dapat they need to share the ball more. Yeah, yun nga yung nakikita natin na the ball movement and the player movement of Team Malilipot so far, hindi natin nakikita, and they are relying on those isolation plays. Again, another thing nakita natin kanina, one pass and attack. It's already an attack. Yun na nga ang dahilan kung bakit ngayon ang Malilipot ay nababao ng tuluyan netong well-rounded Team Tabaco. Yes, lalong-lalo na nandito si Tabuso na hindi lang yung veteran presence ang binibigay, but also yung effort and the aggressiveness na isineset niya as an example to the younger players in Team Tabaco. And we have a foul there. Santa Clara will check in for Aquino, and another big guy will check in for Team Tabaco with King, another veteran player who is a product of Amando Copi in Tabaco. Napakalakas din naman tong player na to. Dati lalong-lalo nung college to. Naabangan ko dati to, pinapanood ko dati to nung sa Governor's Cup. Menges missing his first free throw, and we are under 4 minutes to go sa ating third quarter. Ayan, this is Malilipot team. Kung gusto nila makabalik sa ball game, again, I would like to emphasize the ball movement and also to limit the one-on-one plays that they are having right now. And another isolation, but in that sequence, na-convert na yan ni Gabion, fading away from the basket. Speaking of one-on-one plays, that's a good one-on-one play. Pero hindi nila yun, they cannot rely on that. They cannot rely on that in the course of the ball game. Hindi siya sustainable. And Gabion, back to Santa Clara, kontra kay Menges. Santa Clara driving and making. So right now, ito nang ginagawa nila. They are relying on their one-on-one plays. They are relying on their dribble drive basketball. Kabilang dulo naman, Lasco. Iba sa amin. We want to rotate the basketball and find the best shot. Pero si King, nagrupuhan doon ng mga naka-green at Tabuso. That's a classic move by Tabuso. Mga ginagawa ng mga aerial voyager yun, yung mga Berhel Meneses. Berhel Meneses move. Makita mo din naman talaga yung edad ng tao sa kanilang mga moves, di ba? Gabion kontra kay Lasco, Apinado kay Kunanan.
Good yun. Nakakuha sila doon ng mismatch doon out of courtesy of that pass coming from Gabion. They just need to continue this. They just need to find the mismatches inside the court. Milagrosa to Gabion right now. Gabion, hindi niya alam doon na nasa likod si Minguez. Again, naabangan na siya doon ng Tabaco. Alam nila yung step back niya kanina pa. So, alam na ng Tabaco kung saan yung papunta ni Gabion kanina going to that step back three-pointer. Malilipot reacting to that last foul called. Cunanan will troop to the line to take his 2 free throws. And we are under 2 minutes to play for our third quarter. And again, Team Tabaco is on the lead with 17 big points. Kaya pa ito. Unti-unti lang to, partner. Sabi ko nga kanina, they just need to find the open man and also find the mismatches inside. Tulad nun kay Apinado kanina, napakalaki ng mismatch niya kay Cunanan sa loob. So, they just need to refrain the one-on-one plays and then find the mismatches. But right now, Cunanan adding 2 more sa kanilang kalamangan. Maibabala nila ito sa 15 o 13 going into fourth quarter. They have a chance. They have a great chance on having a run on the fourth quarter. Good cut there by Milagrosa and good find on the part na ngayon sinasabi mo, Coach Ranji, that they have to rotatable and they have to get the rotation from the players. Yes, ito lang ang kinakailangan nilang gawin. Kasi meron silang mga nalilibre sa loob lalo na pag nagkakaroon sila ng nagdo-double team ang Tabaco kay Gabion. Ang problema nga lang, hindi nila nakuha yung defensive stop sa kabilang side ng ating court. A near steal, Santa Clara, 4-3. Wala, at ang bola ay mananatili sa Malilipot. Apinado with a fake, with a jumper. Short, pero Santa Clara is there. And right now, this is a 2-on-1 fast break. Cunanan to Lasco. Wala nang bumaba galing sa mga naka-berde. They need to get back on defense fast kasi napakabilis nitong Tabaco. Another turnover there. At nabitawan ni King ang bola doon. Balance with the reverse. Wala yun. Oops. Narinig ko yung mga tao dito sa likod natin. Reaction of the crowd. Oops. Gabion with his jumper. And we are under 20 seconds to play for our third quarter. And Lasco can take the last shot or last possession of this third. That's a good mid-range shot from Gabion. Siguro if hindi pumapasok yung 3-point nila, siguro magandang dalhin muna nila sa mid-range yung basketball. Kung hindi talaga pumapasok sa loob. And at the end of our third quarter, hindi pa rin nag-iiba ang ating istorya. Tabaco sitting in a comfortable lead with 21 big points kontra dito sa Team Malilipot. Magbabalik po kami para sa huling hugyugto ng ating labanang Team Tabaco versus Team Malilipot. This is your Ako Bicol Cup 2022. Mga problemang legal,
sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya. O kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal. Nahahanapan ng kasimbagan. Digdis. And back to the Raga covered court for the Ako Bicol Cup 2022. Ang labanan na natutungayan natin ngayon at Team Tabaco and Team Malilipot. And right now, Team Malilipot trailing by 21 points. Kasama nyo pa rin si Coach Cal Marilla with Coach Ranjay Basquinas. Up until now, yung Malilipot naghahabol, and Gabion has the only man on the Team Malilipot na mayroong smart. So 20 points sa kanya, 9 rebounds and 5 assists. So isa na lang is magkakaroon siya double-double. One shy away for a double-double. Actually, partner, is ang nakakalungkot dito sa Malilipot is wala nang nagkaroon ng double-digit scoring dito sa Malilipot aside from Gabion. Ang sumunod na sa kanya is si Yasul, 6 point, ang the second highest scoring player sa Malilipot is si Yasul with 6 points. And Aquino, hanggang ngayon 3 points pa lang ang nakukonvert niya. And right now, the ball will stay sa Team Tabaco with 10 on their shot clock. Tabuso with 3 points there. And again, this is the story of the ball game. Sabi ko kanina, kung sino ang makakahanap ng butas sa depensa ng magkabilang team, siya nga Alagwa. So nakita ng Tabaco yung butas, nakuha nila yung butas ng Team Malilipot by hitting those 3-pointers. Good pa. Binato na lang yun ni Naldosa doon para kay Menges. Buti na lang, andon si Menges to save that possession. Kanina, within a second quarter tayo kanina, partner, ang tumatakbo itong Malilipot. Ngayon, makita natin tumatakbo na rin itong Tabaco. Sinasabay na nila itong Team Malilipot sa fast break. At yun na nga, speaking of fast break, buti na lang na-stop doon ng Team Malilipot. There's a foul kay Tabuso ata. Napakatalinong player to. Alam niya na mag-fast break tong Malilipot. So, binigay niya agad yung kanyang foul. And they don't want to give any room for momentum dito sa team ng Malilipot. Again, if this Team Malilipot wants to get back in this ball game, they need to find the open man and find the mismatches inside. What an amazing move right there for Gabion. If they want to crawl back to this game, they must do it right now. Yes. Kasi nakita natin yung magandang move ni Gabion, pero this will not sustain them for getting back into the ball game. Tabuso with another 3 points there. Samantalang dito si Tabuso, he is showing who's the boss right now. He is showing who's the guy who has a lot of experience right now, the battle-tested player of Tabaco. And at ang bola ay mababalik muli para sa Team Tabaco. Kung makikita mo, partner, napakalaki ng pagkakaiba ng galaw ng dalawa ng Tabaco at ng Malilipot right now. Itong Malilipot, masyado silang sluggish na ngayon. Nawawalan sila ng momentum and also nawawalan sila ng composure. Tabuso for another 3. Mintis na yon pero na kay Bongo ng bola. There's a foul away from the basketball. Ito yung sinasabi ko sa iyo, partner, kanina na mga kiskisan pa away from the ball. And meron nga tayong foul na naitawag doon.
Again, kudos to the referees for controlling this game para hindi to mauwi sa pahangit na sitwasyon, di ba, partner? Kanina lang nagkakaroon ng mga pisikalan sa laro, and now nakikita ko medyo nagkaroon ng nabawas-bawasan yung physicality. And right now, with under 7 minutes to go in our fourth and final quarter, Tabuso with a 15-point outing right now. So we definitely expect more from Tabuso. Yes, because ito ang pagkakaiba ng dalawa. Merong veterano na tulad ni Tabuso ang Tabaco, samantalang ang Malilipot meron silang mga veterano but not as veteran as this guy na meron ang Tabaco. As we take a look at our team Tabaco with a 23-point lead. And again, mga kasurog, napapanood nyo kami live sa aming mga Facebook pages, Ako Bicol Online TV, Ako Bicol Party List, at sa page ni Representative Saldico. Ito po ang inyong Ako Bicol Cup, atid sa inyo ni Kong Saldico at ng Ako Bicol Party List. Speaking of experienced partner, nakita natin kanina sa screen si Coach Monel Calios, another experienced personality dito sa team ng Tabaco. One of the reason kung bakit the Tabaco right now is playing an inspired ball game, a very experienced ball game. And mukhang nagkakasakitan. At the escalation there. And right now, right now, etong ayaw natin makita, partner. nagkakasakitan doon. And magbabalik po kami sa ating ball game. Ito po ang Ako Bicol Cup 2022. Mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya. O kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal. Nahahanapan ng kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Kanako Bicol. Tabang ora mismo. Hatod sa ito Kanako Bicol Party List. Asin kan Action Cost Center ni Congressman Saldico. Problemang legal, itabang legal. Nag-oran ako sa imo! Ara mo may akong anak kitag-relasyon ka! Ara mo palang kay Vicky, humanda ka Vicky sako. Tababang ulo katudurugin kita. Lahat po ng sinabi nila walang katotohanan. Wala naman sila doon nang pumupunta sa bahay namin ang magulang niya. Kung dili sa Baskaran, wala kitis yung di. Nampagitan na sa amon, mga sabiyo ito na sana. Kung di sana nagadag sa akin, wala man ako sa iya magad sa pinto.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalinlingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Simulan na ang laro, palakasin tuhod at braso, bilisan ang takbo, huwag na huwag susuko. Alis lang matapa, basta kayo agad, tuloy lang, sige lang. Abuin ang pangarap, ipasang bola ng pag-asa, kasama tropa at barkada. Masarap ang panalo, pagsama-sama tayo kaya. Number 10 from Team Tabaco, disqualifying foul. And for Team Malino, number 57, Apinado, number 16, Milagrosa, and number 36, Aquino, for disqualifying foul, and 2 for both entering the court.
mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya, o kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal na hahanapan ng kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Kanako Bicol, Tabang ora mismo. Hatod sa indo Kanako Bicol Party List, asin kan Action Call Center ni Congressman Saldico. Problemang legal, itabang legal. Nakiuran ako sa imo. Aram mo may akong anak kitag-relasyon ka. Aram mo ko lang kay Vicky, humanda ka Vicky sako. Tababang no katudurugin kita. Lahat po ng sinabi nila, walang katotohanan. Wala naman sila doon nang pumupunta sa bahay namin ang magulang niya. Kung dili sa Baskaran, wala kitisyon di. Napangitan na sa amon, mga sabiyo na sana. Kung di sana nagadag sa akin, kunay man ako sa iya magad sa pinto. And we are back sa ating ball game. Ngayong kanina nga lang, nagkaroon tayo ng a little bit of altercation kanina, and yun nga, yung final verdict ng ating mga referees doon ay nagresulta sa 4 na disqualifying foul dito sa Team Tabaco, with Gasa was ejected, and sa kabila naman sa panig ng Team Malilipot at mayroon silang 3 with Apinado, Milagrosa, and Aquino. Napakasakit na pangyayari ito sa Malilipot, partner, kasi naghahabol sila. And to lose 3 players, 3 key players right there, lalo na si Apinado and Milagrosa, habang naghahabol ka, mawawala yung player mo. Napakasakit ito sa paghahabol mo. And those are the situations na we don't want to happen anywhere. Yes. You have to stay cool, you have to stay calm, and because at the end of the day, basketball has a really small world. Yes. Diba? Di natin alam, bukas kakampi mo na siya. O tapos makikita-kita lang naman tayo dyan sa labas. Maraming liga dito. Next time makikita mo, kahit hindi mo siya kakampi, makikita mo siya sa ano. And we are brothers. We are brothers by basketball. And we are binded and bonded by blood being a Bicolano. Yes. At yun na nga, and we are under 6 minutes to go for our 4th and final period dito sa labanan ng Team Tabaco versus Team Malilipot. And right now, this is a 27-point lead for the Team Tabaco. I think that incident right there kanina, partner, will give an advantage here in Team Tabaco because of, syempre, mapuputol nito yung momentum kanina na binubuo ng Team Malilipot. So, ito, magiging advantage ito, lalong-lalo na sa Team Tabaco. At yun na nga, Tabuso for 3. Minintis niya yun. And for that leak out, Binyas attacking and not making, pero pangalawa niya, hindi pa rin papasok yun. Wala pa rin sila mapasok na sa ring ngayon. Talagang may takip ang bola sa Team Malilipot. And the ball will stay sa mga nakadilaw. Kabaliktaran naman dito sa Team Tabaco, parang ang dali-dali na lang ng basketball sa kanila, lalong-lalo na ngayon na napakalaki na ng lamang nila. And another cut there by Tabuso. Kita mo? Textbook basketball. Tabuso is putting up a clinic right now. And Brutas to Binyas for 3. Only 2 points lang pala yung kay Binyas. As we are nearing to the twilight zone of this ball game. At susunod dito, Coach, mapapanood natin Team Santo Domingo versus the Team Bakakay. Another good match up ahead. Yes, another first district match up. Naldosa hitting his 3 points. Ito si Tabuso, I think nakita ko na ito maglaro dati sa Tabaco. Napakarami ng mga magagaling, ng mga matatag. Sabi natin may edad na sa Tabaco. Yung kakampi niya dati sina Surtida and si
Ayun, basta yung mga 40 above na mga players doon. Hindi ko alam kung bakit sa Tabaco marami ang mga may edad pero magagaling pa rin. Siguro meron doon Fountain of Youth, partner. Ayun na nga ang nakikita natin with the performance of Tabuso. Tercero, 4-3. Malakas yun. Kunanan, stepping on the gas. Ipapasa. Too much fancied passing for Kunanan. Masyadong komportable na sila ngayon sa lead nila. Naglalaro na lang si Kunanan right now. Brutas to Bitara. Iikutan niya si Borjal pero nandun yung kamay. Pero Bonto, Bitara using his huge body frame right there sa ilalim kanina. Naldosa. Sa left wing si Bongon. Again, a little bit of spark on the defense of Malilipot right now. But I think it's too late to have a defensive effort right now. Pero pagpatuloy lang nila yan because they will bring it to the next game. King kontra kay Bonto. Naldosa for 3. Wala yun ang bola, mananatili sa Tabaco. Borjal with a putback. We are under 3 minutes to go dito sa ating ball game. Hindi ininda ni Borjal lang si Bitara kanina. Bitara, nasapal ulit yan. Iba pa rin talaga pag matatangkad ang mga front court mo. With a long strides. Malaki lang yung katawan nito ni Bitara pero he is an undersized big man for the Team Malilipot. And a little bit of high-low play para dun sa Team Tabaco. Pansin mo, napakadali na lang ng basketball ngayon sa Team Tabaco. Good fake on the part of Bonto and making that 2 points and may opportunity pa siya na madagdagan with his free throw. And ilinabas na rin yung mga key players, mga core ng Team Malilipot. And also sa Team Tabaco, yung both teams, yung mga core nila nakaupo na ngayon. Adjusting right now. 2 minutes remaining in the ball game. And right now, still on the lead, Team Tabaco with 29 big points. Naldosa. Nasa corner doon si Belangel, hindi niya na-convert. Tumatakbo ang mga naka-green. Bonto. That's a 4-on-2 fast break right there. Yes. So there's a late push na ginagawa ng Malilipot right now. And yung mga bench players ng Malilipot is showing potentials and pinapakita ng talent nila, yung opportunity nila, they're maximizing it right now. But definitely super late we are under 2 minutes to go for our ball game. And again, na-iskura na naman ulit ang Team Malilipot with that basket. Tercero with Bonto underneath. Bonto showing his moves inside. Meron din lumalabas din yung moves ni Bonto ngayon sa loob. Nag-collapse lang talaga ang depensa ng Team Malilipot towards the end of the ball game. Pero ngayon, Coach, pag-usapan natin what happened here in our ball game. This is a blowout victory for the Team Tabaco, and para naman sa part ng Team Malilipot ay they will going to suffer their first loss here in our tournament. Kung mapapansin mo naman, partner, kanina sa first quarter kanina, napakadikit talaga ng laban nila and walang pumupuntos kasi pareho maganda yung depensa. Ang sabi ko kanina, di ba, once na kung sino ang makakuha ng buta sa depensa kanina, they will be the one kung sila nga alagwa. So eto yung like what I was saying, na etong Tabaco nakuha nila yung butas ng depensa ng Malilipot by
by draining the three-pointers. So because of that, bumuka yung depensa ng Malilipot. So mas madali na nilang nape-penetrate ito sa loob. And not just one, but all of Team Tabaco are penetrating. Samantalang sa kabila naman, the one-on-one plays, ito yung pumatay sa kanila. I was saying about the chemistry, and hindi nila ito naipakita sa ball game na ito. At yun na nga, dahil dito sa pagtatapos ng ating laban, at ito nga ang ating final score with Tabaco winning this game with a big margin, a 28-point win for the Team Tabaco, and Team Malilipot now, kasabi nga ni Coach Ranji, ay suffering their first loss here in the tournament, and may maraming drama ang ating Ako Bicol Cup right now, Coach. Pero what do we expect? What does this Team Malilipot needs to do to get back on the winning track once again? Again, paulit-ulit kong sinasabi kanina, they just need to rely on their chemistry. Ibalik nila kung ano yung identity nila as a core na and also refrain from having this one-on-one game, crossovers. Napakatagal ng bola sa isang tao. Yun na nga, yun din nga ang aasahan natin. Pero pagdating naman dito sa Team Tabaco right now, Coach, ano naman ang kailangan nilang gawin para maituloy-tuloy nila ang panalo towards their next game? Yes, they just need to continue their aggressiveness, and also the thing na may isa silang veteranong kung saan sila nakakapag-rely, and Tabuso should always set as an example to the younger players. At ngayon kasama na ng ating courtside reporter ang ating Kong Saldico Kasurug, Best Player of the Ball Game. Carmela, sino ang kasama mo? So hindi pa pala ready dun ang ating courtside, pero as we take a look at our teams right now, the proud team of Team Tabaco now enjoying their victory here, the first victory of the Team Tabaco here in our tournament. Yes, yung Team Santo Domingo is getting ready. Pumasok na yung Santo Domingo. They are high-fiving me here, yung mga friends natin dyan from Santo Domingo. And ngayon nga, at nakikita natin yung magandang laban ng ating mga matchup. And susunod dito, Coach, maglalaban team ng Santo Domingo kontra sa Team Bakakay. Yes, the neighbors, magkapit-bahay. Ito ang pinakamaganda maglaban, yung magkakapit-bahay, di ba? Minsan yan baga yun, merong mga rivalries. Yun na nga ang ating, habang inaantay natin ang ating Kong Saldico Kasurug, Player of the Game. Another congratulations sa team ng Tabaco in winning their first victory dito sa ating torneo. And syempre ang Malilipot naman looking forward to get on the winning column once more. And now, I think our courtside reporter are now ready. Kasama niya na ang Kong Saldico Kasurug, Best Player of the Ball Game. Carmela, take it away. So yun na nga mga kasurog, kasama na nga natin ang kasurog player of the game, walang iba kundi si Damian Lasco, garnering 20 points, 3 rebounds, 1 assist. So Damian, how does it feel na ikaw ang player of the game today? Masaya kami, nakuha namin yung panalo, na nakabawi kami dun sa last game namin, yung mga depensa namin na nakuha namin, sa pagko-communicate ng bawat isa, yun lang. So this is your chance, may gusto ka bang batiin? Binabati ko yung lahat ng mga taga-Tabaco, yung si Boss Ray, si Coach Monel, binabati ko rin, pati yung family ko sa Pampanga. Binabati ko rin yung girlfriend ko, si Dayan. Yun lang. Maraming salamat. Thank you, Damian, and once again, congratulations. Balik sa inyo, Coach Kyle and Coach Ranji. At yan na nga ang ating Kong Saldico Kasurug, Best Player of the Ball Game. Yan nga po, at sa ating final score, nagwagi ang Team Tabaco with a score of 91 kontra sa Team Malilipot with only 63 points. Magbabalik po kami for more action. Ito po ang Ako Bicol Cup 2022.
mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya, o kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal na hahanapan ng kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Kanako Bicol, Tabang ora mismo. Hatod sa ito Kanako Bicol Party List, asin kan Action Cost Center ni Congressman Saldico. Problemang legal, itabang legal. Nagsimulan ako sa imo! Araw mong may akong anak kitagrelasyon ka! Tara mo ko lang kay Vicky, humanda ka Vicky sako. Tababang no katudurugin kita. Lahat po ng sinabi nila walang katotohanan. Wala naman sila doon nang pumupunta sa bahay namin ang magulang niya. Kung dili sa maskaran, wala kitisyon di. Nang pangitan na sa amon, mga sadiyo to na sana. Kung di sana nagadan sa akin, kung di man ako sa iya magad sa pinto.